Surprise everybody and welcome to a new episode of Surprise Guest with Pia hell where as obviously each episode is a surprise ibig sabihin bawat guest ay isang malaking surpresa. and promise totoo po surprise po talaga ang bawat guest daming nagtatanong actually kung surprise ba talaga and the answer is yes, surprise talaga siya because the idea is we will have a fun, unexpected conversation and we'll see where the conversation leads especially with uh, today's guest so I still have no idea who our guest Yes will be, but I will be receiving a set of clues. First clue, part one. Aba, may two parts ng ating set of clues. Ang ating panauhin ngayon, award winning sa kanyang profesyon. Hmm. May git 200,000 subscribers sa YouTube nation. At sa TikTok naman, may git isang milyon. Isang triathlete. Aba, ibig sabihin mga Ironman ganyan, isang rider, rider as in motor sa uh, nag, big bike siguro that yan yung understanding ko ng rider. Isang foodie at isa rin siyang teacher. Pero sino nga ba siya? Shocks, ang hirap nito ha. Para napaka-varied ng professions. Okay, teacher, rider, foodie, triathlete. Ah, okay, okay, meron pa. Mer meron pang clues. Part 2. Nagpapaaral ng kabataan. Tumutulong sa komunidad. Ay, okay, alam ko na to. Naakyat ang pangarap na bundok sa ginintoang edad at sa telebisyon, patuloy ang kanyang paglabas sa brigada, sa eyewitness at pinasarap Parang hindi napapagod, kita naman sa husay at gilas Alam ko na to walang iba kundi si Miss Cara David, am I right? Cara, ikaw ba yan? Yes! Hi Cara! Ang dali naman ng mga clue. Uy, nahirapan nahih ako doon sa first part ha kasi sabi triathlete, rider, foodie, tsaka teacher. Oo, kasi nap napaisip ako doon. Sabi ko, paano kaya yun? And then dito sa second part, naakyat ang pangarap na bundok. So alam ko na na ikaw yun. Kaya lang nakalagay sa gininto ang edad. Hindi ko isipin na umabot ka na sa gininto ang edad. <laughs> So, kinabahan ako ng konte Dapat pala, ano sinabi, ano, beauty queen yon No, <laughs> dead giveaway na yon <laughs> <laughs> dead giveaway na yun. Pero... Oo, dead giveaway. Uy, kara, kamusta na? Oh my gosh, so tagal na kitang hindi nakikita. In person, oo, ha? In person. Oo, kasi pandemic, di ba? Nung nag-pandemic, hindi na tayo pumapasok sa network. Tapos on top of that, hindi na rin kasi ako nagre-reporter. Pero syempre, so nasa field ka pa rin all the time with uh, IWIT, tapos yeah. syempre nagsushoot ka for Brigada. Eh ako sa Gabi ako pumapasok so hindi talaga tayo magpapang-abot. As Ibig sabihin marami tayong pagkukwentuhan ngayon. <laughs> sa GME. <laughs> ano bang pinagkakaabalahan mo ngayon? Aside, of course, from your shows, gaya ng nabanggit natin, ikaw ay isang teacher. Actually, kailangan natin i-clarify, hindi ka lang basta isang teacher or professor dahil, di ba, ikaw ngayon ay chair ng mm. department sa UP. Grabe, Kara, sobrang... Wow! <laughs> hindi, umiikot lang yun. <laughs> Ako hindi naatasan. <laughs> Napaka-humble naman. Anong ibig sabihin nun kapag ikaw ay chair? Kasi, di ba, na-interview kita sa Tunay na Buhay, Professor... Oo kaka no nakapag sit in pa ako sa class mo correct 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 oo oh, so, so ano pinagkaiba ngayon ang pinagkaiba lang ngayon as chair of the department maraming admin work so ako ang in charge sa pag-aayos ng schedule ng lahat ng mga professors kasi syempre ako rin yung nagde-determine isa sa mga nagde-determine kung sino yung mga lecturers na kukunin namin ano yung mga you offer namin ng na mga subjects mga ganyan kasi syempre nagbabago naman yung media landscape 'di ba so hindi naman pwedeng kung ano yung tinuturo namin nung 1985 or 1990 ganyan eh yun pa rin yung tinuturo namin ngayon so kailangan mag-evolve din yung mga teachers mag-evolve din yung curriculum namin mismo so ayun, kumukuha ako ng mga young journalists na interesadong magturo para magbahagi ng kanilang kaalaman sa media. So, meron akong mga, may mga lecturers kami na mga photojournalists ngayon. May bago kaming lecturer na kukunin from the other channel na nirecruit ko rin, ganyan. Tapos, gumagawa rin kami ng iba pang mga programa para basically ma-improve yung education ng mga bata. Hindi mo naman kailangan magbawas ng teaching hours dahil meron ka ng admin Work. Bawas lang ako ng one subject. So, we are all required to teach four subjects every semester. So, tatlo lang yung subjects na tinuturo ko ngayon. I'm sure yung class mo yung pinag-aagawan tuwing ano no enrollment kapag registration. <laughs> Di ba kasi may mga teacher na gano'n yung talagang pipilahan mo tapos gigising ka na maaga para mauna ka sa pila. <laughs> Anong year ba yung tinuturo mo? Freshman ba or… Lahat nagtuturo ako ng freshman I teach History of the Philippine Press so he parang history of journalism that's a freshman course I also teach Introduction to Journalism that's a sophomore course minsan freshman din I also teach Introduction to Broadcast Journalism yung magsusulat sila script gagawa sila ng docu for third year students tapos I also teach pag-uulat sa Filipino script writing in Filipino, which is an elective. So, ang kumukuha nun minsan mga fourth year or mga third year. Tapos, this sem, magtuturo rin ako ng thesis. Wow! <laughs> so, pang fourth year yon pang mga graduating students. So, ano siya, from first year to fourth year. Kailangan kasi ano eh, marami kang maibabahaging ituturo. Hindi pwede kasing parang one-trick pony ka na isang subject lang yung kaya mong ituro. Parang nag-aaral din ako. Dati hindi ako nagtuturo ng history of the press. Tapos nag-aaral ako para maituro ko yung course na yon. Para mas versatile ka pa rin as a teacher. O, oh, kasi so, syempre, di ba, the learning never stops. Oo. Yun yung akala ng mga tao na parang porky teacher ka na. Basta magbabahagi ka na lang ng kaalaman. Hindi. Nag-aaral din kami. Ang dami namin pinag-aaralan. Lalo ngayon with AI. Tapos, mas magaling pa sa technology yung mga estudyante sa amin. <laughs> Pero teka, ilang years ka na ba nagtuturo? Bali, nag-start ako magturo 2016. 26. Oh, so may mga students ka na na nakagraduate na? No, Dami no. na. Mel, no, no. may report ko sa GMA. O, oh, sino mga estudyante mo na nakakatrabaho natin ngayon? Si Corrine Katibayan. Ah, that's right. Si Corrine. Oo. Oh, oh. Naging estudyante mo pala siya. Corrine was my student. Star student yon Kasi ano siya, parang ikaw yung sa sports. <laughs> courtside reporter. Oh, courtside. Court para, side reporter. Para ako mga 20 years apart. <laughs> <laughs> yon So, si Korean, ano yon star student yon kasi courtside reporter siya. So, everybody imagined her na magiging courtside reporter as soon as she graduated. Kasi courtside reporter na siya nung college pa lang. Pero, when she took my class, sabi niya na inspired daw siya na maging talagang journalist, full-blown journalist talaga. Tinurn daw niya yung offer na maging sports reporter. Tapos nag-apply talaga. Tapos nung tinanong siya, gusto niya maging crime beat reporter daw. Wow! <laughs> Ginusto niya talaga. Oo nga. So nung inoferan siya ng GMA na mag-crime beat, na crime beat reporter siya. So si Corinne, dating reporter sa Stand for Truth, si MJ Jeronimo, estudyante ko rin yun. Tapos meron na rin akong mga estudyante na naging researcher sa GMA. Grabe no, Karay, yung line of work mo, the power power you have to influence people and to inspire not just influence pero to inspire and syempre to you know somehow change the course of their lives and hindi lang sa pagiging isang professor pero syempre sa pagiging isang mamamahayag din kasi doon ka naman talaga nag-umpisa di ba sa pagiging isang mamamahayag uh -oh. na na-realize mo ba minsan kung gaano ka lakas yung uh, influensya mo or, or I mean you know the power you have to inspire other people Especially young ones. I mean, hindi ko naman siya masyadong nilalagay sa utak ko. <laughs> <laughs> Kasi buka ma-pressure din ako. <laughs> Di ba? nilalagay ko na lang sa utak ko is that you just do a good job. You just do a good job in everything that you put yourself into. Di ba? Gawin mo lang yung best mo. And hopefully, kung may ma-inspire ka, then yay. Kung wala, at least ginawa mo pa rin yung, yung best mo. Mas madali kasing maka-inspire ng mga tao with action kesa yung sasabihin mo talaga, magbibigay ka ng advice. Hindi ako advice giver. So, <laughs> hindi ako inspirational speaker. Hindi ako magaling din sa mga inspirational talk. I just do my job. Tapos, if some people get inspired with the things that I do, then yay, di ba? In the same way that when I do my triathlon races, nagugulat na lang ako when some people tell me na gusto ko na ring mag-triathlon dahil sa'yo. Tapos parang ako, ha? Huh? Tapos nasabihin lang nila kasi parang at your age, kaya mong gawin yon. Bakit hindi ko kayang gawin? So, nagugulat na lang ako na parang ah nakaka-inspire pala ako. Wala naman ako sinabing, guys, mag-triathlon kayo, ganun. It's just that siguro people see that a 50-year-old woman can do all these things. So, siguro kaya ko rin siyang gawin. Parang ganun lang. I don't really inspire consciously. I just do my job and I just enjoy my life and if people get inspired, then Salamat. Oh, but I like what you said na you inspire with actions, not so much with words. I think kami nakikita namin yon. Your peers, your colleagues, we see that kasi you tend to excel in everything that you do. Hindi naman. Yung love life, ngayon lang ako nag-excel. I just can't swear to sa asawa ko. I-reserve natin yung love life pang mamaya. Itawag natin naman mga palpak din yung mga ay, oh, yung professional muna. <laughs> e, hindi eh, kasi, di ba? Parang as a journalist, award-winning journalist, lahat ng big awards, nakuha mo na yan. Tapos, you ventured into YouTube. Meron ka ng silver button sa likod mo, di ba? Tapos, asa oh. as a professor, hindi ka lang basta teacher, ikaw pa yung chair ng department. Tapos, sa, as a triathlete, di ba, nag-place ka pa? Nag-place ka pa in your triathlon? Parang, wow, ano bang hindi kaya gawin ni Cara David? <laughs> Swerte lang. Sweet so, Swerte. <laughs> <ito. laughs> so, ikaw mismo nagbanggit, yung Achilles heel mo pala love life noon. Pero ngayon, hindi na. <laughs> <laughs> kasi swerte ako sa asawa ko. swerte lang. Lagi kong sinasabi yon ano, baka, baka swerte lang or pan panahon lang ba? Yung paglingon mo, para, nasyan ba siya? Nasyan ba si, uh, si LM? Nasyan siya? <laughs> <laughs> na sa ah, Okay. <laughs> <laughs> o oh, pero dumating kasi siya sa tamang panahon, di ba? Oo. Oh. Actually, iniisip ko yun kung tama ba yung Parang late nga yung pagdating niya kasi dumating siya, 44 years old na ako. So hindi na ako magkakaanak, di ba? Parang minsan nag-uusap kami, sana pala dumating ka ng mas maaga para mas matagal yung panahon na magkasama at pwede pa kami bumuo ng a bigger family, di ba? Pero naisip ko rin na kung dumating din pala siya ng mas maaga, eh baka hindi pa ako ganun ka-mature at hindi pa rin siya ganun ka-mature nung time na nagkita kami, parang feeling ko rin, shucks, baka five years before or ten years prior to our meeting, sobrang masungit na tao ako at saka maldita akong tao. So, baka hindi rin niya ako nagustuhan. So, <laughs> tama <laughs> na yung timing niya. <laughs> na, <laughs> um, <laughs> pero parang how mature of you to mention that, di ba? <laughs> Kasi, di ba, malaki yung agwat namin sa edad. So parang sabi ko kung na-meet ko pala si LM 10 years before kaming naging kami, baka cradle snatch. <laughs> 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 Bakit? Ilang years ba ang agwat ninyo? 13. Ah, 13. <laughs> Uy, thirteen. parang hindi halata. That means kasi mukha kang bagets, <laughs> di ba? <laughs> Alam ko kasi mukhang matanda yung asawa ko. Hindi. <laughs> <laughs> magalit sa akin si LM? Hindi, hindi. Dahil mukha kang bagets. <laughs> Nabaget mo, Karan, na sabi mo, parang sana, maybe you would have had a bigger family. Pero kasi, when you met LM, you already had Julia, your daughter. Julia. Uh, mm -hmm. How many years of being a single mom yung pinagdaanan mo bago mo na kilala si LM? Um, si Julia was, I think, already 19 years old. Ah, okay. Mga college age na. Ah, hindi. Actually, nung na-meet pala niya, ano, tama, fourth year high school na si Julia. Ah, okay. Nung na-meet niya si LM. Nung dumating si LM sa buhay namin, fourth year high school na yung anak ko. Actually, nung nag-college entrance exam si Julia, nung pumasa siya sa Ateneo, it was the night before our wedding. Umawag oh! si Julia. Tapos sabi niya, pumasa siya sa Ateneo. Tapos nagkatinginan kami ni LM. Tapos sabi namin, shock, sana pumasa siya sa UP kasi ang mahal <laughs> ng tuition. <laughs> sabi namin, tingin? Tapos parang a week later, kasal na kami. So, on the honeymoon, doon na namin nalaman na pumasa ng UP si Julia. So, nakahinga na kami ng maluwag. <laughs> so, na-enjoy mo yung the rest of the honeymoon? Yes. <laughs> na-enjoy ko na. Sabi ko, may, may pera pa tayo pang honeymoon. <laughs> <laughs> Pwede pa mag-shopping. <laughs> tayo. Enjoyin natin ito. <laughs> <laughs> Do you think those 19 years of being a single mom, did it help you? Parang, syempre, I'm sure somehow nakatulong yun dun sa process of maturing. Para nga, nung the time na nagkakilala kayo ni Ellen, parang you said you were a sort of a different person by then. Oo. Actually, nung kinasal kami ni LM, ang Bible verse namin is there is a time for everything yung Ecclesiastes. Kasi na ko nung time na yon na may panahon talaga ang Panginoon sa lahat ng bagay at hindi dapat mainip. Hindi tayo dapat mainip kasi ano, God's time is the best time alam ko there were a lot of times in my life na iniisip ko, bakit wala pa akong matinong asawa? Bakit wala pa akong boyfriend? Bakit wala pa akong ganito? Bakit hindi ko pa ito nakukuha? Yung pala, hinahanda lang talaga ako ni God for for the right time. And ang perfect lang talaga ng, ng timing ng, ng lahat. Nung dumating si LM, yun yung time na mas kalmado na rin ako sa buhay ko, hindi na ako nai-insecure sa trabaho ko, mas secure na ako with my job, with my career, hindi na rin ako kasing busy. Nung dumating din si LM, pa-college na si Julia, marami na rin akong nalaman, kumbaga mas matatag na ako as a person. I don't regret, pati yung pagiging single mother ko, I don't regret it. Feeling ko naging mas strong ako because I was able to endure all those things. And nagpapasalamat ako na naging single mother ako. Kasi mm -hmm. ang dami kong natutuhan nung mga panahon iyon, it made me a better person. Everything that we go through in life just makes us stronger. Yung pagiging single mama, did it somehow bring you and... Julia closer together also. Uh, Or syempre may mga struggle din yan na. Syempre 'pag na ka, may mga away-away, tampuhan. Admittedly, syempre may mga resentment on her part na hindi ako nakapagbigay ng ganun karaming time. Mm. Kasi when you're a single parent, kailangan mong doble magtrabaho. Kasi, 'di ba? Ginagawa mo 'yung trabaho to provide for your daughter solo ka lang eh. So, doble yung trabaho ko sa pagkayod sa trabaho. Tapos, kailangan mo pang i-juggle with that yung pagiging nanay mo and tatay at the same time. ba diba? So, most of the time, ang nangyayari noon, kulang na kulang ako sa oras sa kanya. At yun yung pinaka nire ko. Kasi, because I was working so hard, I was working two, three, four jobs at that time to be able to provide for her. Naubusan ako ng oras, personal time with her kasi I was just really juggling my my schedule. Naging magaling ako sa multitasking. Si Julia na naman, naging very independent. Hindi siya clingy na kind of person. Hindi siya ganong klaseng person. Napaka-independent nung anak ko. Kaya niyang sarili niya. Alam mm -hmm. mo yon, high school pa lang yun, nagpunta na yun sa imong bansa on her own. Nirepresent niya yung school niya sa Nepal for for a conference. Ang lakas ng loob. Ang lakas ng loob ng bata. Nung finally dumating na si LM sa buhay namin, may kahati na ako sa pag-aalaga or sa parenting, doon na kami nagkaroon ng mas maraming bonding as mother and daughter and as a family. Mas naging close pa kami lalo. Kumbaga yung first 18 years of our lives, pinatatag lang kami, ginawa lang kami parehong strong tapos yung bonding ng mother and daughter, dumating siya after when LM was already there. Kasi pwede na namin i-enjoy yung buhay namin. Oh, and ngayon kayo ni LM, um, seven years? Seven years together? Tama ba? 2016? Mm. Ah, hindi. 2018 kami kinasal. Ah, okay. 2016 kayo 20, nagkakilala? 20, 20, nagkakilala, oo. Pero ah. ano, kinasal kami 2018. Ah, okay. I'm curious ako kasi uh -oh. <laughs> babalikan ko to. Kasi favorite ko talaga pag-usapan love story eh. <laughs> kasi sabi mo kanina, parang marami uh -oh. kang naging mistakes in the past. So, dumating ka ba dun sa puto na parang give up ka na sa love life? Oo. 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 Talaga? As, in. as in years bago dumating si LM. Uh Oo. -oh. When I turned 40 years old, actually nung nag-35 pa lang ako, medyo, <laughs> medyo na desperado na ako ng konti kasi parang, <laughs> Hala -ay. Hala ay. wala na ako sa kalendaryo, meron sabi ko, nasa thermometer pa ako. Wala pa akong lagnat sa thermometer. Sabi ko, delikado na tayo dito pag umabot tayo ng 40 kasi may trangkaso na yon So sabi ko, sabi ko, mga 35 Meron ako mga bucket list na noon na mga bundok na gusto kong akyatin, etc. Hindi ko siya inaakyat kasi sabi ko, aakyatin ko to with my husband, with my fiance, whatever. Tapos when I turned 40, wala akong boyfriend. Tapos parang ako, hala, ano nang nangyayari? So, nung 40 years old ako, sabi ko sa sarili ko, mukhang wala na. Mukhang wala na akong magiging boyfriend, ganyan. Mukhang single na ako forever. Inakyat ko na yung mga bundok na gusto kong akyatin mag-isa. So, I went to Greece to climb Mount Olympus on my own. Wow. Tapos, I went to Japan to climb Mount Fuji on my own. Tapos, nagpunta ako ng Mount Apo to climb Mount Apo, syempre with the crew, sabi ko, ako na lang isa. Isang buwan akong nasa ano, nag, alone lang ako, mag-isa lang akong nagta-travel. Kapos, sinabi ko lang sa sarili ko, kaya ko naman atang maging masaya even without someone. Tinanggap ko na, nung 40 years old ako, tinanggap ko na sa sarili kong wala na. Hindi na ako mag-boyfriend. Hindi na ako mag-aasawa. As in, mamahalin ko na lang yung sarili ko. I will complete myself na <laughs> lang. Ganyan. Hindi na ako, you complete me. I complete me na ako. Ganyan, ginawa ko na lahat ng mga gusto kong gawin, ng mga bucket list, whatever. Kaya nung na-meet ko si LM, nasa mga 42, 43 years old na ako nung na-meet ko siya. Ang una kong sinabi sa kanya, hindi na ako interesado magkaroon ng boyfriend kasi sawa na ako, pagod na ako, and I'm happy with myself. Tapos nagulat ako na ang sinabi niya sa akin, pwede mo bang bigyan lang ako ng chance na patunayan sa'yo na okay pa rin merong kasama, but you can still be yourself. Ay, shucks. Ang sweet naman ni LM. <laughs> Grabe. <laughs> sabi ko, okay, sige. So, sabi niya, pwede bang liligawan talaga kita at ipuprove ko lang sa'yo na just give me a chance na pwede mo pa rin namang i-enjoy ang sarili mo and you can still do the things that you want to do. You're still free. Pero meron ka lang kasama na Kumbaga, kasama mo lang, baka ma-enjoy mo rin naman. Shucks. Sabi ko kasi, sanay na kasi ako nung na nanonood ng sine mag-isa, na nagta-travel mag-isa, sanay na ako dun eh. Tapos sabi, niya, hindi naman kita pipilitin na mag-travel kasama ko eh, sabi niya. Pero baka lang, maisip mong fun din naman, at may freedom. So sabi ko, sure, sige. So noong nagliligawan kami ni LM, nakakatawa kasi hindi ko pwede ka siya binibigyan ng oras. So sabi niya sa akin, ah, pwede ba tayo magkita? Ah, magsi-swimming ako eh. Sabi niya, so, saan ka magsi-swimming Sa celebrity sports? Okay, anong oras? Ganitong oras, sabi ko, kung magsiswimming ka rin, edi magkikita tayo. Tapos sabi niya, o oh, sige tingnan ko, gumanon siya. So nagsi-swimming ako, nag-training ako ng swimming. Tapos biglang pag-ahon ko na lang ng ganun, may makikita na akong tubig at saka saging. Tapos nandun si LM. Tapos sabi niya, baka lang uhaw ka na or gutom ka na. Alam ko potassium, saging, okay to sa mga atlit. Ay, ang sweet so, naman. Tapos sabi ko, ah, thank you. So, iinom ako. Tapos sabi niya, aahon ka na ba? Sabi ko, ay hindi. 1 kilometer <laughs> na, two lang po, kilometers na yun. Tsaka lang <laughs> ah. Swimming ako ulit. Ah. Ganon So, kasama ko siya sa triathlon. Si LM, nung time na yun, para makita niya ako, kailangan niyang maghintay doon sa swimming pool para lang makita niya ako. May mga times na sasabihin ko, magbabike ako eh. Kung gusto mo ako makita, di magbike ka rin. So, nagbike siya, nagmountain bike siya, mamatay-matay na siya sa kaka-mountain bike kasi sabi niya, ano ba ito, mamamatay na ako? Sabi ko, di saan hindi ka sumama? Sabi niya, hindi, hey, makikita. <laughs> <laughs> paano kung mag-prove um sa'yo na okay ako kung tao ko? <laughs> ano? So, nag din siya. Nag-aral siya mag-swimming. Yun yung tatanong ko kung nag-swimming na rin ba siya? <laughs> sons din siya. Nagja-jogging kami sa UP. Nung time na yon nag nagte-training din ako to be a lector sa church. Alam niya na ganitong oras may mag may serve ako sa simbahan. So, nandun din siya, makikita mo na magsisimba rin siya. Yung ganoon, wow. pag may time sasabihin so ko, sabi niya, Nasan ka?" Sabi ko, "Ay, magsisimba ako." So, pupunta rin siya, magsisimba rin siya. Tapos tinanong ko nga, religious ba siya talagang tao at ba't siya nagsisimba? Sabi niya, ah hindi, kasi favorite part ko yung ama namin, mahahawakan ko yung kamay mo. <laughs> <laughs> May ulterior motive pala siya. Yeah, yeah, sasama ako sa lahat ng misa na nandun siya. Kasi mahahawakan ko yung kamay mo sa ama namin. Ay, wow. Yun pala style doon. <laughs> Oo, yun ang style doon. Tapos diba? naging triathlete na rin siya? Nagko-compete na eh. rin siya? Ah, Okay. <laughs> Ano na lang na bike pero nasasama ko na siya sa biking tapos itong just a few months ago nakasama ko na siyang nagbike ng 200 kilometers grabe oh. <laughs> grabe ka 200 kilometers 200. grabe eh, sa biyahe nga na ng kotse or bus eh parang ahaba na ng 200 kilometers yung sa 200, bike pa oh, diba yung 200 kilometers ano yon Sube hanggang sa dulo ng Zambales, masinlo. Grabe. Tapos babalik ka kasi 100 lang yung papuntang Masinlo. tapos babalik ka. Round so, trip. So start kaming magbike mga 4 AM, 3 AM, tapos nakabalik kami mga 4. So parang 12 <laughs> hours na biking. <laughs> Grabe, Karen. ka nakakabilib ka talaga. <laughs> kaming dalawa 'yon, kaming dalawa. Oo, na pero may mga ano naman 'yon, may mga rest stop 'yon. Oh, okay naman. Every kilometers. Ah, okay. At least meron naman. apat lang. <laughs> <Abot> na <no> stop lang <laughs> yun. apat na stop. Pwede kang bumaba para kumain. Oo. Tapos ay ka ulit. Tapos pwede ka namang tumigil kung gusto mo. Okay. E, eh, teka. Na- nakaakyat na kayo ng bundok na magkasama? mm -hmm. Bago pa kayo kinasal mm -mm. Di ba sabi mo kanina At the age of 50 Para at the age of 40 Meron ka ng bucket list And then 50th birthday mo pala this year Yeah oh, It's oh. your golden year So meron ka pa oh, bang yeah. dinagdag Doon sa bucket list? Life hasn't been easy lately So we're here To make your day Featuring amazing Funny And heartwarming stories To bring you something Bright and sweet And get you dancing Through tough times Simple joys that remind us of the many reasons we can still smile. Glance your timeline with Make Your Day. Join us on YouTube and Facebook and share your stories too. Let's spread more awesome, wholesome content out there. Make Your Day! 50th birthday mo pala this year. Yeah. Oh, it's oh. your golden year. So, meron ka pa bang dinagdag dun sa bucket list na mga Marami ano? Marami pa. Marami pa. Yung giting-giting, ginawa ko na yan siya for eyewitness. Originally, dapat kasama si LM, pero I decided we decided on the last minute na wag na lang siya isama kasi para makaakyat ka sa giting-giting, kailangan nakaakyat ka na dun sa mga major mountains dito sa Pilipinas. So, since hindi pa siya nakaakyat ng mga major mountains, wag na lang muna. And nung inakyat namin yung giting-giting, sabi ko, buti na lang, hindi ko sinama si LM kasi baka hiwala yan ako nito. <laughs> Sobrang hirap. Kasi kahit yung sarili ko, hindi ko pinatatawad. Ang hirap-hirap nung bundok. Ang mission ko is to do a full Ironman, to complete a full Ironman When I turn 50, next year na yon next year na yung yung full ironman na bago wow. ako mag 51 sana man lang makapag full ironman na ako. kasi yung nagagawa ko palang half so ah. yun yung sa mga gusto ko pang bucket list. Kaya nagte-training pa ako. Pwede mong i-ano yon Pwede mong pang i-document rin yun, yung full Ironman mo? Actually, gusto yan gawin ng ano, ng eyewitness na document nila. Kaso lang, sabi ko, pwede naman. Yun nga lang, that's a lot of pressure kasi, tapos. <laughs> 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 wala ano namang makakaalam. Mag-iba na lang ng topic na bigla. Tapos, tapos wala pa kaming episode. <laughs> hindi pa susweldo yung cameraman ko. Sabi nila, eh kaya nga tatapusin mo talaga siya. Kasi Oo. kung tayo lahat sa sweldo. Wala so, kang choice. Oo. <laughs> yun yung, ano, yun yung motivation mo. <laughs> Oo. Ang inspiration ko si Rafi Tima. Nako. Rafi. Oh, isa pa yon rin kasi. Oo. Oh, pag nag-Iron Man yun. Full ang ginagawa niya, di ba? Oo, ang ginagawa ni Rafi Tima ay full Ironman na si Rafi sobrang lakas lang ng loob na hindi nagte-training. Alam mo na. sobrang konti lang ng training ni Rafi pero gagawin niya talaga yung full Ironman. Iba yung level yung endurance ni Rafi Tima. Ako talagang paghahandaan ko siya kasi hindi ganun kalakas yung endurance ko. <laughs> Medyo mahaba yung full Ironman. I mean, yung 42 kilometers na run. Hindi Maha- o oh, kasi isang buong marathon na yun. So nagmarathon ka na, tapos mag-bike ka pa, tapos mag-swim ka pa. Di ba? So meron kang 4 kilometers na swim, tapos meron kang almost 200 kilometers na bike. Tapos 42 kilometers na run. Grabe. Iniisip ko pala napapagod na ako. So, nagsistart siya ng mga 6 o'clock or 7 o'clock in the morning, tapos nakakauwi ka na ng mga 7 p.m. Mm -mm. Ganun siya. So, yun, mga 12 oras kang tumatakbo, oh, ba bike lang. Tapos, may time limit siya. So, ako yun yung worry ko na alam ko kaya kong tiisin. Pero hindi ko alam kung kaya kong mabit yung time. So, yun yung problem, time limit. Kasi parang may cut-off din yan, di ba? May cut-off siya, every leg. Eh, wait, nabanggit mo, Cara, na like, kung wari nung umakit ka ng bundok, kasama mo yung, syempre, yung team mo yeah. sa eyewitness. So... Grabe, ibig sabihin, yung team mo sa eyewitness, talagang sanay rin silang umakyat ng bundok. Para sa so, totoo yung sabi na parang mahirap maging kasama si Kara sa ano sa shoot kasi kailangan gawin lahat ng ginagawa ni Kara. Kailangan mo sabayan. Oo, tapos dala mo yung camera. <laughs> Oo, oh, may bitbit bit ka mas pa. Mas mahirap yung ginagawa ng cameraman. Oo, Lagi ko yung sinasabi yan na parang kung nagagalingan kayo sa mga host at mga reporter, mas magalingan tayo dapat sa mga cameraman. Kasi lahat ng ginagawa namin, ginagawa nila na may hawak na tripod at camera. Wait, ilang years ka na ba nag-i-eyewitness? Nag-start ako 2002. 2002? 2002? Hmm. Naalala mo pa ba first ever story mo sa iWIT? Mm-mm. Mindoro, Gamu-Gamu sa Dilim. Yun yung, yung title. yung first mo? Wah, di ba award winning rin yung Gamu-Gamu sa Dilim? Oo, yung... Grabe naman, Kara. First story mo pa may award na agad. <laughs> Swerte lang. <laughs> <laughs> yung pala first mo. To, and then now, um, the best part about it is, hindi parang... Uh, you, you continue to do eyewitness. Tapos nag-diversify ka na, di ba? Meron ka ng social media. You have your own uh, YouTube channel. Tas ang kaling ng YouTube channel mo kasi naaliwa ko dun sa concept na parang nagtuturo ka pa rin. And parang para swak na swak siya sa personality mo, sa image mo. What gave you the idea na mag-umpisa ka rin na sarili mong uh -oh, YouTube channel? Kasi di ba nung pandemic, nag-shift to online learning lahat ng tao. Tapos, kinuha kami na maging, ano yon yung depth ed teacher something parang may project nun ng DepEd na tuturuan ng mga mga journalist yung mga teacher kung paano humarap sa camera ganyan. So mm -hmm. gumawa ako ng isang tutorial for the DepEd teachers. At the same time, yung mga klase rin namin sa UP naging online lahat. So mm -hmm. syempre kailangan kong gumawa ng mga demo at saka mga lesson para sa mga estudyante ko. So sabi ko, ang boring naman kung puro Zoom lang ang gagawin namin. So, gumawa ako ng mga tutorial para sa mga estudyante ko tsaka para dun sa mga DepEd teachers. Tapos, naisip ko parang sayang. Ang makakapanood lang nito yung mga estudyante ko lang. So, sabi ko, I-upload ko kaya sa YouTube. In-upload ko yung mga first two episodes. Tapos biglang, alam ka, ang daming nanonood. tapos natuwa na ako na parang, ay, ang daming nanonood. Tapos ang daming nang nagre-request. So sabi ko, o oh, sige, edi yung mga lecture ko sa students ko, upload ko na lang doon, ba? Diba? So in-upload ko na siya. Tapos hanggang sa, ang dami nang humihingi ng kung ano-ano, na na ako. <laughs> Tapos napagod na ako kasi noong <laughs> pandemic, wala na kasing ginagawa, ba? Diba? Tapos nandito lang rin si LM sa bahay kasi wala siyang barko. So, si LM ang naging cameraman ko. So, siya yung nag-shoot for me. Tapos, si Julia, tinutulungan ako sa graphics, sa editing naging bonding moment ng family namin. Natigil lang kasi nung bumalik na yung mga trabaho natin sa TV, hindi ko na masyadong naasikaso yung YouTube channel. Oo. Hindi na ako nakapag-upload. Sorry sa mga followers. <laughs> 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 o, oh, pero pag may time, di ba? Maibabalik oh, din siya nakakagawa ako. And then, syempre, aside from, so meron ka ng eyewitness, meron kang brigada, meron mm -hmm. kang pinasarap also. Doon sa pinasarap, medyo nag-shift ka ng konti, di ba from the usual human interest stories or hard news, diba? Uh -oh. Naging parang culinary expert ka. And alam ko na nag-aral ka pa ng culinary. See, yeah, <laughs> parang yan yeah yung tatakara, David. Hindi pa gagawin mo lang na half-half. kailan kung mag-food show ako, kailangan ko mag-aral ng culinary. <laughs> sa Center for for Asian Culinary Studies, CACS, kay Chef Jean Gonzalez. Nag-aaral ko talaga ako. As in, course talaga. As in... Dahil sa show. Oo, dahil din sa show. Kasi parang na-insecure na rin ako na mag interview ako ng mga chef. Tapos nagluluto sila. Tapos parang syempre kailangan i-annotate mo yung sinasabi, di ba? Tapos ang sinasabi ko lang, ayan, so nagigisa na tayo. Parang ulit-ulit yung sinasabi ko kasi hindi ko naiintindihan yung cooking process. nag-suggest sa akin si Chef Jing Gonzales na parang kung gusto mong maging mas matalino, kahit kaunti man lang yung, yung show mo or gusto mong i-level up yung show mo, i-level up mo rin yung knowledge mo. And that way, matuturuan mo rin yung mga, alam mo yun, mali-level up yung show. It's not just a cooking show. It's not just a food show. Parang it's something na may matututuhan ka. So, nag-aaral ako nag ko ako ng, sa culinary school. Okay naman siya kasi nat natulungan niya yung show. Nagkaroon ako ng segment dun sa show na ako naman yung nagluluto. Gano'ng katagal yung course? Ano yun eh, parang 15 Saturdays. <laughs> Grabe, 15 Saturdays. Hindi yun basta-basta ha. I mean, 15 Saturdays, tas meron ka pang ibang sinushoot. May iba ka pang work. Oo. Tapos, dahil doon na nag-culinary school ako, yung father ko, sabi niya, huwag na tayo magkusinera. Ikaw na lang. <laughs> so ngayon, ako nagluluto sa bahay namin. Wala na kaming kasambahay na nagluluto. Ako na talaga gumagawa ng, ng lahat. Hanggang ngayon? Oo. So, I devote mga three days of the week just cooking a lot of things. Tapos nilalagay na lang sa freezer. Ah, okay. Para iinitin na lang. Iinitin na lang. Yung ganun. Kaya nung pandemic, hindi kami masyado naging dependent sa pag-order. Oh, so, may question ako. Kasi ba diba, pinakabago yung pinasarap. I witness ka brigada, tsaka covering the news which you did for a long time. Parang kumbaga parang autopilot ka na doon, 'di ba? So, ano mas mahirap para sa iyo, yung maging isang foodie or maging isang documentarist? Mahirap pa rin yung eyewitness. Yung pinasarap is my rest. It's my fun day. As in, pag magsushoot ako ng pinasarap, ito yung day na parang ang gaan, ang gaan-gaan lang. Ang lalagay ko lang sa utak ko, i-enjoy ko lang tong araw na to kakain ako ng masarap. Pag sinabi kong masarap, masarap talaga yon. O kaya nga gusto nilang pinapanood kasi alam nilang hindi ka magsisinungaling. Ano ba yung mga weird na pinakain sa'yo? Ah, kung ano-ano. Lasagna pero ang laman ay laing. <laughs> pasta, tapos ang sahog ay balot. Balot sa pasta. Oh, weird. Oo nga, weird na yun. You <laughs> see, see <you> mismo. <laughs> Oo. So, sobrang weird na pasta. Mahitig din ako sa balot, pero parang together? Oo nga. Okay. so, alam na namin yung challenges mo sa pinasarap. Eh, how about sa iWit? Ano yung mga pinaka-challenge para sa'yo? Kasi, parang dami mo na nagawa sa iWit. Umakit ka ng mundok, sumisid ka sa malalim. Actually, yung pinaka-challenge. Ang pinaka-challenge doon, yung ang tagal na kasi ng show, ang dami nang nagawa. Tapos, how do you come up with something na hindi pa nagagawa ng iba? Yun, ang hirap noon nun. Mm -hmm. Ang pinaka-challenging sa eyewitness, yung thinking of a topic. Ayaw mo kasi nasabihin na, ay, napanood ko na yan. Na ka mahirap sa yung pinaka-mahirap sa eyewitness yung yun, pag-iisip ng topic. I'm sure um, you've been asked several times na ano favorite mo, what are you proudest of, what was the hardest. Mm -hmm. Ang question ko is, ano pa yung gusto mong gawin? Ano pang pa gusto ko gawin? <laughs> Sa dami, no? <laughs> ano nga ba? Siguro kung, kung bundok, I think the last mountain in the Philippines na hindi ko pa naaakyat na kasama sa bucket list ko is Mount Halcon, Mindoro. Parang merong mga bundok sa Pilipinas na mahirap akyatin and kasama dun yung Mount Halcon. I've also, never pa ako nakaakyat ng Mount Pulag. Mount Pulag. Pero okay. yung Mount at kasi ang dami ng mga journalist na umakyat doon at ginawa na nila ng docu. So, hindi ko na pwedeng gawa ng docu sa eyewitness yon For fun um, na lang yon uh Oo, -oh, for fun. Actually, niyayaya <laughs> ko pa yung asawa ko na kung pwedeng, ano, sa 50th birthday ko, umakyat na lang kami ng Mount Pulag. <laughs> ang saya naman ng 50th <laughs> siya birthday. <laughs> Ang saya na celebration. Kailan pa birthday mo? Sa September 12. Ay, lapit na nga. Lapit na. Oh, hindi pa siya pumapayag. <laughs> <laughs> hindi ko alam kung ano pa ang pwede namin gawin sa eyewitness, pero we have to come up with, with a documentary every month. And minsan, na, nauubusan na rin kami talaga ng, ng topics. Oo nga. Ano ba para sa pinaka, kumbaga nakakalokang nagawa mo na for a story? na ayaw mong ulitin. Ayaw ulitin? Oo, something na nagawa mo na, pay, ayoko na ulitin yun. <laughs> Siguro yung kumain ng daga. <laughs> Oo nga. <laughs> ayoko na <nang> ulitin yun. <laughs> Oo nga. Ano yung inihaw? Iba-ibang klase ng daga. Ah, parang, okay. parang merong sisig, merong inihaw. Merong adobo, iba-iba, tas may kaldereta. <laughs> Shucks! Kung ano, And anong kasi. O, para pumunta kami ng Isabela, tapos, ayun, kumakain ng daga yung mga tao doon. Mostly, farming community siya. So, sinasabi nila na malinis naman tong daga, kasi, ano naman to, dagang bukid, ganyan-ganyan. Ayun na talagang ulitin yun. Tama na po. <laughs> Tama na po yung isang, isang <laughs> Oo dose. nga. Wait, pero yeah. nakakatuwa to see na parang, um, approaching the age of 50, parang we see how you really embrace life, di ba? With so much passion, so much uh, joy, so much fervor. Kasi usually, di ba, parang may mga ibang tao pag parang habang um, they reach a certain age, kumari ganyan, 50, golden, parang mga milestone age, parang ang sinasabi lang nila, ay, tanda-tanda ko na, ganyan. Tapos they tend to slow down. Pero parang wala akong nakikitang bakas na ganun sa'yo. Hindi pwedeng tumanda at saka mag-feeling matanda. Kasi ang bata na kasawa ko. <laughs> <laughs> May motivation ka pala. Dapat <laughs> always young. Eh, di ba sabi nga nila, age is just a number. Lalo kang tumatanda kapag wala kang ginagawa. Pag masyado mong iniisip na matanda ka na, matanda ka na, ganun. Ako, ang mantra ko ay, to keep looking young, my mindset in life has to be of a young person as well. Maging healthy tayo, mag-exercise, mga ganyan. Huwag masyadong punuin yung buhay ng problema, di ba? Enjoy mo yung buhay. And important rin siguro to surround yourself with the right people, no? Kasi may ibang tao, pag kasama mo, parang feeling mo tanda-tanda mo. Pero pag may iba tao pag kasama mo, parang feeling mo bagets ka rin. oo, <laughs> oo. Tsaka kailangan laging maging masaya. I-challenge mo yung sarili mo. Pag nagsasawa ka na na ito na lang lang ito yung ginagawa mo, hanap ka ng bago, hanap ng bago, bagong learnings, yung ganyan. Hindi rin ako naniniwala dun sa ano yung, ah, kasi ito yung generation ko. So, yung bagong technology, hindi ko na yan i-embrace kasi masyado na akong matanda for that. Hindi pwede. Kaya ako, nagtitiktok ako. Bakit? Yung mga bata lang ba pwede magtiktok? Oh, Titiktok tiktok din ako. Aaralin ko rin yan. Kasi baka ituro ko rin yan sa mga estudyante ko, di ba? So, i-embrace natin yung kung ano man yung mga pagbabago ng buhay para sumabay tayo dun sa panahon. Kaya may bago akong bansa, Queen of Potential Sound sa, ano, sa TikTok. Wow, Queen of Potential Sound? Oo, oh, oh. <laughs> so, sa mga nagtitiktok, alam nila yan. Oo, napaghalatato na yun. Oo, sa tiktok kasi pwede mo siyang i-dub, di ba? Uh Oo. -oh. Meron akong mga videos na dinadub nila, tapos nila magiging oh, nila ng ibang meaning. <laughs> alam ko yan, napanood ko yan. Yun <laughs> na yun, oh. nanghuhuli ka ng alimango. <laughs> tuwang ako dun sa video na yon. <laughs> Guys, kung kilala ninyo ako, hindi ko minimian na uh, gawing bastos. Nagugulat na lang ako na biglang, ay bastos pala yung nasabi ko. Hindi ko lang naman eh. <laughs> Parang may isang video yung yung suman kasi nagpunta kami ng Pampanga tapos ang sabi sa akin ng gumagawa ng suman Meron dalawang klase ng suman, yung suman na tinipid at saka yung suman na talagang <laughs> kumpleto sa rekados. So dito ko pa ko kung kung kumpleto yung rekados ng suman at saka yung tinipid na suman. So tinikto ko 'yon, sabi ko, para malaman ninyo kung ang suman ay tinipid pag binuksan mo yung suman, gaganon yung suman. So, ibig sabihin, konti lang yung hindi nagalapong doon. Konti lang. So, tingnan natin itong suman na to. So, binuksan ko yung suman. Tapos, pag bukas ko ng suman, nakaganon talaga yung suman. So, pa, pa, yung tayo, oh. Ganyan ako, sabi ko. Bang level, hindi ko yung suman na to. Tapos, yun. Pala, gagawa nila sa akin mag <laughs> <laughs> eh parang pinapakinggan ko pala, natatawa na ako. even with it usually pag nagshoot kami ng pinasarap, ganun lang ako talagang spontaneous. At saka, I also make it a point na pag titikim kami ng food, hindi ko pa siya natitikman talaga ever. Tsaka uh -oh. walang talaga take two. Walang take two. Talagang, uh -oh. so pag mag-shoot kami ng pinasarap, nandyan na yung camera, tapos may nakalagay na rin na pang TikTok na nandun sa na cellphone para talagang yung pagtikim ko makukuhaan talaga kung ano yung talagang totoong reaction. Uh -oh. E minsan, may mga masasabi ako talaga na hindi ko naman naisip na bastos pala yun. <laughs> Actually, hindi naman siya bastos eh. <laughs> Ginawa na lang ng ibang meaning. Pero wait, kara, nakakatuwa. Nakakatuwa tong kwentuhan natin, tong usapan natin. Kung nga, nga lang tayong gagawin, baka pwede pa natin pahabain to. Pero anyway, Before we wrap things up, may inihanda tayong uh, pag-game. Pag-game game ba to? Teka, check natin. Surprise kasi to eh. At game. Uh, wala walang suman. <laughs> suman yung premyo. Suman na hindi tinipid. <laughs> okay, so ang game na to, basahin ko ha, Filipino tongue twisters as stories. Dahil, dahil madalas na YouTube content mo, yung tungkol sa Filipino language. Diba? Yun yung mga talagang YouTube content na talagang ano, millions of views. 'di ba? Ang gagawin mo, babasahin mo yung mga tongue twisters in your signature docu voice over voice and then short kwento lang kung may nagawa ka ng story na ganito. Okay? So sasend namin sa'yo dito sa chat box. Tama sa kung meron ka nang bang nagawang story at tungkol diyan. Okay? okay? So usong usong salo-salong nag-iu uh, ah, uh, ulitin ko. <laughs> pusong-usong salo-salong nagsisi ususohan ang mga aso sa asosasyon sa sena Wow, yeah. Kara. Pag ikaw nag-voice, parang ano, no? Parang hindi siya tongue twister. Parang ano lang talaga. Smooth <laughs> lang. Ganun lang. Teka, meron ka na bang nag-angawang story at tungkol sa aso? Meron, di ba? Yung oh, oh, oh. nagsuot ka nung ano parang ako, gear. Ano ako? Dog ako. Meron ako mga aso. At ako rin yung nagpapaanak sa mga aso ko. So, sobrang... Love na love ko ang ang mga dogs. Meron akong ginawang uh, ano documentary, Sundalong Aso ang title niya. Tungkol dito sa mga canine dogs. Have you ever wondered kung saan sila napupunta when they're already old? I remember that documentary that you did. Oo. Uh oh. Kasi the canine dogs, itong mga canine unit, sundalo sila, eh, di ba? So uh -oh. paano, yung mga sundalo na tao? nagre-retire sila or nananalo sila ng nabibigyan sila ng medalya, may retirement pay sila, etc. Yung mga aso, marami dito nasasabugan ng bomba, napipilayan during the war. Tapos ano nangyayari sa kanila pagkatapos? They are left in cages. Yung iba sa kanila bulag na, wala nang isang paa. Tapos nandun lang sila sa cage, walang nag-aalaga sa kanila or they're they're left just left there so yun yung naging documentary namin merong isang NGO na ang ginawa nila ay naghanap sila ng mga adoptive families for these hero dogs nakakaawa na nakaka nakaka-inspire din kasi merong mga aso na at the end of their lives pagatas nilang magsilbi sa bayan kahit papano nakapag ano pa rin sila naka-experience pa rin sila ng family life. Ang galing. Tamo, parang ikaw lang mag-iisip na gumawa ng kwento tungkol doon, di ba? <laughs> ng storya <at> tungkol doon. <laughs> Ah, sige, punta tayo dun sa next. Ano bang next natin? Kakanan lang sa kangkungan sa may kakahuyan si Kenken Ken, habang kumakain ng kakaibang kakanin kahapon. Mga kakaibang kakaning Pinoy. Ayun, yung suman. Yung suman. Ano <laughs> <laughs> yung tayo? Yung suman sa pampanga. May matandang babae doon na nagsabi sa akin, negreto, alaman po ninyo kung tinipid o hindi ang inyong suman, buksan po ninyo ito pag tumayo, pak! Hindi <laughs> tinutuloy. Okay. Uh, next. Pitong put, pitong puting pating. Marami na kaming ginawang story on ano, on sharks. Well, nagtubatahan ako, so meron dong sharks. Tapos, sa Cebu, merong isang lugar doon kung saan you can swim with the thresher sharks. Wala ka bang mga story ang ginawa na parang habang nagshoot, parang sinasabi mo sa sarili mo, bakit ko ba to ginawa? Bakit ko ba to pinitch? <laughs> ah, tungkol sa ano, <laughs> sa ano, sa isang volcano sa Indonesia. Isa sa mga bucket list ko yun eh na umakyat doon sa Kawa Ijen. This is a volcano, an active volcano in Indonesia na matatagpuan sa crater niya yung the world's largest acidic lake. Sobrang uh -huh. acidic lake na yun, as in talagang nakakamatay siya na lake. Kasi papasok ka doon sa crater nung, nung volcano. Tapos, naging bucket list ko siya kasi napanood ko siya sa, sa BBC na umakyat doon sa Kawa Ijen, yung isang grupo ng mga documentarist. Tapos, wala silang na-shoot kasi nasira yung mga camera nila dahil sobra yung mga fumes, wow. mga top, victims dun sa sa crater nasira yung kanilang camera so parang kulang yung na shoot nila so nung napanood ko yun sabi ko aakyatin ko yan magdadala ako ng maraming maraming camera para kahit na masira yung isang camera or dalawang camera meron pa akong backup <laughs> so nung nagkaroon ng budget yung eyewitness sabi, oy may may budget tayo. Mag out of the country tayo. So lahat ng host ng eyewitness pinapili kung anong bansa ang gusto nilang puntahan. So syempre yung iba, New York, ganyan. Punta tayo New Zealand, ganyan. Tapos, o oh, Karo team, saan kayo pupunta? visit <laughs> <laughs> Wisit na wisit yung team ko. <laughs> <laughs> lahat yung mga pupunta na Japan, ganyan. Kayo, siya. Oh, nasabi siguro nila, bundok na naman. <laughs> bundok na naman, tapos yung bundok na to, sobrang toxic yung fumes. So imagine, umaakyat ka ng bundok, pagod na pagod ka na, hingal na hingal ka pa, tapos nakagasmas ka. Kasi may oh. sulfur and toxic fumes kang, para kang tinitear gas habang oh. umaakyat ka. So, hirap na hirap ka ng huminga, tapos masakit pa sa mata mo, kasi parang kang nakakalanghap ng tear gas. May times doon na parang, feeling mo mamamatay ka na talaga. Kasi sobrang di ka na makahinga kasi parang ang natitir, tinitirgas ka forever. Tapos yun yung time na sabi ko, bakit ko ba naisip kasi ito? As in, sobrang toxic nung fumes doon na yung kwintas na binigay sa akin ni LM. Sabi ko, tatanggalin ko siya at ilalagay ko lang siya sa, sa tissue tapos ipapaket ko lang siya kasi baka mapigtas, whatever. Pagbaba ko ng bundok, pulbus na siya. Oh no! <laughs> Oh no! Ganon siya! Ganon siya toxic no? Grabe! Pulpos siya. Tapos yung, yung camera namin nasira nga. Nang oh, alawa. No. Nang parang kara, para, pwedeng next time hindi ka naman mimili ng ano. <laughs> Sila na lang daw mamimili para sa'yo. <laughs> o sige, o oh, eto, punta tayo sa next ano natin, VO. Okay, okay. Um, ni Nikaniko ni Moniko ang makina ng manika ni Monica wala pero yung a few a few months ago may ginawa akong documentary about Pampanga sa isang town called Sulipan na famous for mga chop-chop cars. Ah, yung mga, car, yung mga parts ng mga kotse na chinap-chop para siyang banawe na uh -oh. central zone. Din Tapos nana. oo, pero hindi ko siya ginawa dahil dahil doon Everybody knows now when you go to Apalit, when you go to Sulipan, when you go to that place, bibili ka ng mga chop-chop cars or mga mga parts ng kotse. Pero ang hindi alam ng mga tao was that many, many years ago, nung panahon ng mga Espanyol, that particular barrio used to be one of the richest in Luzon. As in, nag doon sila Rizal, nagpunta doon yung mga czar of Russia, yung mga mga great kings nagpunta doon sa that small town in Sulipan used to be like the the Paris of ano of Central of, Luzon. Wow. Oo, in, pero mga mansion doon na ngayon pag pumunta ka ruins na lang siya. Yung ibang mga mansion, ano na lang siya ngayon, car parts shop na lang siya. Pero magtataka ka na parang parang lumang bahay ito ngayon, para siyang for cars na lang siya ng mga chop-chop vehicles. Pero dati, it used to be the richest place in Pampanga. Shucks, Kara. para ang dami ko tuloy kailangan hanapin sa YouTube ng mga documentaries mo. <laughs> <laughs> At ang niya, ito, Lihim ng Casa Sulipan. Ah. Naging interesado ako dito because nagtat I've been asking myself, bakit nga ba ang Pampanga, ang culinary capital of the Philippines, saan nang galing yon And then I did my research and I found out na when the Philippine Republic was established, yung Malolos Republic, di ba may menu, mm -hmm. laging feature yun eh, di ba, yung may menu na uh -oh. French, uh -oh. French menu, ang nagluto no ay mga tagasulipan, pampang. Uh -huh. Tapos nagtataka ko, bakit marunong ng French cuisine ang mga tagasulipan? Uh -huh. So, nag-research ako, nag-research, nag-research, -nag and then I found out na, shocks! the best chefs nung Spanish times came from Sulipan. And why? Yun pala, it used to be a very rich place uh. na pinupuntahan ng mga French, pinupuntahan ng mga Spanish kings, ng mga whatever, ng mga sila Jose Rizal nagpa-party doon noon. So, siya kanilang mga ano, cuisine. So, hinanong kung hanggang ngayon ba meron pa rin remnants ng sulipan cuisine in that place. Napaka-productive ng curiosity mo, Kara. <laughs> nagiging story ano? no? Nagiging, Oo, documentary. nagiging story siya. <laughs> tapos may nakita kaming mga old recipe. Tapos dahil nag-aral ako ng culinary, tinry ko siyang iluto. Masarap? Ayun, yung isa masarap. Yung isa parang nahirapan ako kasi kailangan mo mag-bake. Ah. talagang may pastry, gano'n, hindi ako magaling sa, ano, sa, sa, sa baking. baking. Pero ang social, isipin mo, magluluto lang ng menudo, may red wine, wow. may red, may brandy, gano'n, oh. parang, magluluto. Walang okay. ganun yung menudo namin eh sa bahay. Kasi <laughs> sa di ba? Sa nila. Sabi ko, <hat> kamatis <laughs> <hat> lang. <laughs> <laughs> Sabi ko, hotdog lang. Dito hindi. <laughs> <indetrizo. laughs> okay. okay. Nice, God. nice. Ang galing, ang galing. Napaka-productive ng na curiosity. Oh, ah, ito, last. Pitumput-pitong <laughs> -put puting putong ipinirito ng puting patong papito-pito. <laughs> ah, Matang okay, okay. ganda pag ikaw nagsasabi, no? <laughs> Parang sobrang ano, sobrang lalim at sobrang meaningful kapag ikaw ang nag-voice over niyan. Story about ducks? Meron ka ba? Wala pa, wala pa. Para pwede mo siyang i-line up for eyewitness or kaya sa brigada. <laughs> Nako, thank you so much. Um, napaka-saya ng ating ano conversation parang kung ano-ano lang pinagsasabi ko. hindi, ang saya-saya nga ng conversation natin. Tawa, hindi tayo naubusan ng na mapag-uusapan. I mean, na-interview na rin kita before for tunay na buhay. Pero gusto ko yung kwentuhan natin ngayon. Parang may ibang dimension siya. And I love what you said about how parang as you reach a certain age, you know, as we grow older, parang hindi natin, hindi natin dapat iniisip na tumatanda tayo. We have to embrace life with a passion para we stay youthful. So very inspiring yon. Huwag tayong magpatali sa trabaho. Ako yun yung na, na realize ko hindi dapat umikot ang buhay natin sa pagtatrabaho lang kasi yan ang fault ko eh when i was a single mom and i i i, I needed to provide for my for my daughter talagang kumayod lang ako tapos pinaikot ko talaga yung buong mundo ko sa trabaho lang eh mas malawak yung mundo eh dapat aside from work meron ka pang ibang ginagawa sa buhay mo kasi hindi dapat dinedefine ng trabaho mo ang iyong buhay. Work-life balance, di ba? Yun ang tawag nila. So, dapat ma-enjoy mo yung trabaho mo, pero dapat din yung trabaho mo, bigyan mo ng time yung sarili mo na pagkatapos ng trabaho, meron ka pang ipang buhay pa Outside of work. So beautifully said, Kara. And the best part about it is my work life balance. Pero hindi in your case, ha, hindi nasa sakripisya yung kalidad ng trabajo mo. Diba? It's still it's still it's still there, eh. Parang. It still has that power to inspire, that power to to change. things. Parang ikaw yung tipong kapag uh, nandun ka sa klase mo, parang ayaw mo nang umalis after class. Parang <laughs> gusto mo magstay lang tapos kausapin mo si ma'am. <laughs> Ang matra ko yun nga eh, yung parang dapat meron ka pang buhay pagkatapos ng trabaho. Subukan mo ring gawin na yung trabaho mo lagyan mo siya ng buhay. Huwag mo rin siyang isiping this is just work. So ako, whenever I do eyewitness, I, I give my all. Ini-incorporate ko rin yung buhay ko dun sa trabaho pag nagpipinasarap ako, lahat ng life experiences ko, nilalabas ko rin doon. Pag nagtuturo ako sa klase, hindi lang ako nakastick doon sa syllabus namin. Lahat ng nangyari sa buhay ko, all my life experiences, ilalagay ko rin doon. So, I give a part of my life to my work, pero at the same time, my work does not define my life. It's just a part of my life. You breathe life into your into your work para masaya. <laughs> para masaya at ka para talagang ayun, tas in everything that you do, excellence lang. Gawin mo ang lahat kahit gaano kaliit na bagay yan. Pag magluluto ka ng sinigang, the best sinigang na. Karirin mo na, te. Diba? Karirin mo na. Kung magsampalok ka dyan, gawin mo sampalok. Diba? Karirin mo na. 'di ba? Magluluto ka na lang rin naman, 'di ba? Bonggahan mo na, karirin mo na talaga. Thank you so much again for taking time out to be with us. Ang saya-saya talaga ng conversation. Sana makita na tayo sa totoong buhay, no? Oo. <laughs> oh, <laughs> well, thanks, Kara. Thank you. Thank you. This surprise was planned by the team of Alan Ebora and Orbi de los Reyes, edited by Shirley Paghiligan, with the wonderful people of GMA Integrated News. Don't forget to like and subscribe! Till the next surprise!